Yun, hindi na ako magpapasakali ng mahaba gaya ng usual. Eto, nakita ko to si sa ibang kampanya before, nangyari na to before. It happens, no? It happens. Meron ho talagang mga grupong papasok, may grupong palabas, may... Ang kampanya ho talaga, ano yan, revolving door. No? Tinatawag na revolving door. Meron papasok, may lalabas, may magsiswear in, may susuporta, merong magwi-withdraw ng support. Kanya-kanyang drama ho yan. No? Kanya-kanyang drama ho yan. And yung mga nagwi-withdraw ng support, hindi ho maganda ang tingin dyan. Yung mga nagiging campaign operators or campaign managers, campaign what have you, yung mga political operators po. Nag-uusap-usap po yan lahat. Nag-uusap. Every 3 years, nakikita-kita ho kami. Every 3 years, nakikita-kita kami. And napapag-usapan namin yung mga nangyayari sa mga previous campaigns. Eto, this is the thing that kapag na-mention yung pangalan mo, kunyari, sasama ka sa isang kampanya, na-mention yung pangalan mo. Tapos, meron kang nagawang ganito, no? Nag-pull out ka ng support in midstream, in the middle of the campaign, in a very public manner, napakasama ng dating mo. Honestly, napakasama ng dating mo. Yun ho ah. Hindi ko sinasabing I am not condemning I am Pilipinas Cebu chapter. Hindi ko kaya kino-condemn. Wag niyo akong masamain ha. Ako nagsasalita lang ako as dating nangangampanya. Eh ngayon wala akong role. Eh. Kaya ano eh. Kaya eto nagsasalita ako sa YouTube. I am free to give you a piece of my mind. Oo. Simulan muna natin sa paborito kong kwento tungkol sa isang general. No, general na natakot at matatalo ang kanyang army ng kinakalaban nilang hari. No, mercy ng kinakalabang hari. Eh, feeling niya matatalo yung army niya. Ang sabi niya, totoo lang ha, siya natakot. Pero ginawa niya dahilan yung kanyang army. Sabi niya, eh paano na lang yung army ko? Kawawa naman sila. Kawawa naman yung army ko? Di kaya mas maganda, kausapin ko na lang yung kalabang hari. At sabihin na, sir, maawa naman kayo sa amin. Huwag niyo na kaming anuhin. Jo-join na lang kami sa inyo. Jo-join na lang kami sa inyo. Huwag na tayo mag-away. yung kalabang hari, wais yung kalabang hari. Sabi niya, sige, pag-usapan natin. Taka dito. Halipunta ngayon dun si Ugok. Si Bugoy, pumunta dun sa kalabang hari. Salamat. Maawang hari na kalaban namin. Salamat. At dininig mo ang aking pagmamakaawa na huwag mo kaming So pagdating niya doon sa palasyo nung kalabang hari, alam niyo kung anong nangyari. Sabi nung kalabang hari, lumuhod ka. Tapos, kinausap yung isang ano niya, sundalo niya sa, oy, alika dito. Nakikita mo yan, yung general na yan, pugutan mo ng ulo. hindi ko kailangan ng isang traidor. Hindi ko kailangan ng isang traidor. Walang silbi sa akin yan. Yung subusuko sa kalagitnaan ng labanan. Mas mabuti pa kung matatalo na yung puwersa mo
no? Eh, naipakita mo sa akin na napakatapang mo, napakagaling mong general. Oh. Di, mas malamang na hindi kita patayin. Eh, kaso, nagpakita ka ng kaduwagan. Hindi ka lang duwag, traitor ka pa. Oh, yan ang bagay sa'yo. Wala kang silbi na general. Yun po ang nangyari. Hindi ko sinasabing duwag, hindi ko sinasabing ano, pero yan po ang nangyari dun sa general na yon. Okay? Meron tayong mga, wala na tayong message. So, papaalam kasi ako kung babanatan ko, gagawin kong topic ito, hindi eh, no? Itong, ayon na rin sa sinabi ni campaign director ambassador dito Banayo, itong IM Pilipinas Cebu chapter eh parang isang tao lang yata eh. Isang tao lang yata. Tapos sabi nga ni Mark Gamboa, no, eh hindi naman nakikita, hindi naman nararamdaman sa mga naging rally, no, naging rally ni Yorme dyan sa Kabisayaan. Okay, so hindi natin alam kung ano ba tong tao na to. Okay, okay na sana yun eh. Okay na yun eh. Eh kaso, kani-kanina lang nakita ko naman tong interview ng isang nagngangalang pangalan nito. Kani ko lang pangalan ha. Si Elmer Arganyo, Secretary General of ICOMBU na Pilipinas, sa volunteer group for Manila Mayor Isko Moreno's presidential bid. Okay. Napakasama ng interview sa kanya ng Rappler. Sino ba ang namumuno ng IM Pilipinas? Sana malaman natin para kung Secretary General to, siguro may I would suppose meron siyang president, no? Merong mas nakakataas sa Secretary General siguro, no? Somebody representing the board or what have you, kung paano man organized itong IM Pilipinas na to, no? Oh, eh. Oh, pakinggan na lang natin sinabi niya. Masama, this interview should not have happened. Yun lang ang masasabi ko. Napakasama, napaka-negative ng dating nito for IM Pilipinas. No? No. Pakinggan natin siya, ha? Ay, sorry. Yan. Si Mr. Elmer Arganyo. Mr. Elmer, maybe you shouldn't have talked, no, maybe, no, if there was some doubt na basta if there was some doubt about the character of I Am Pilipinas, your words and the way you delivered them sealed it. Salamat ha. O ano yun natin, pakinggan natin siya. Until today, as we speak, we have not sought any funding. We have been moving, and with all humility, probably alam ng lahat, lalo na ng campaign, what we have done, and kami on our own. Hanap dito, kaibigan dyan, our own time, yun na nga, the mere fact that we have stopped looking for other productive means during the campaign is, I think, more than enough, because we believe, no, make no mistake. Tinanong kasi siya ni, kung sino man si Pierre Añade yata to, tinanong kasi siya kung funding nga ba ang problema ng IM Pilipinas. Ito yung sagot niya. About it, ano, Pia, that pound for pound, we still believe that Mayor Isko has the best platform, etc. It only, ang problema natin,
after the fact, we know history is replete with cases that many good candidates should have been the ones in power, but hindi ganun eh. Hindi ganun ang nangyayari. So, and sadly, ang tinatanong po kasi, Mr. Elmer, pangalan mo? Mr. Elmer. Mr. Elmer, tama ba? Oh, Mr. Elmer. Ang tinatanong po kasi dyan, eh kung kaninong kandidato po kayo naniniwala na magiging mabuting pangulo, hindi naman po tinatanong kung winnable or unwinnable. No? Hindi ho yun ang tanong. Como kayo na rin ang isa sa mga nag-udyok. Sabi nyo kay Yorme Escomoreno, yun ang itsura ng I am Pilipinas na ganyan, malamya ang paninindigan. Menong marami hindi nananalo. So it's more than the issue of having a good platform that will determine who will be the next leaders of our country. So yun pa rin. Ang sinasabi nito, without saying it, no, just reading in between the lines. Ang sinasabi niya, okay, platform ka lang. Platform lang raw si Isko. Yun ang sinasabi niya. Aren't you concerned that parang this might seem like you're abandoning your principal, like Isko Moreno? I mean, isn't this kind of like feeding him to the wolves and leaving him more exposed and vulnerable? And hurting again, his I am not in a position, any of us, the national, are not in the position to say bad words with our... Not in a position to... No one is in a position to say bad words. Pero yung ginagawa ninyo, ang dapat mong statement, Sir Elmer, okay? Ang dapat yung statement. No? Kung ayaw nyong... Well, you shouldn't have said anything. Kung ayaw nyong makasira. No? Kung ayaw nyong pagbukain na ina-abandon na si Isko, you shouldn't have said anything. You should have come out with a statement na lang, not an interview. Napakasama po nitong ginagawa ninyo. No, para sa inyo ah, para kay Isko okay lang eh. Hindi naman kami apektado dito eh. We're not in this because well-funded kami ng mga elitista. 'Di ba? Hindi ho, it's not about the money. It's about serving yung kapwa nating tao. Yun po, it has always been about that. It's not about, of course we have to win, no? Pero at what cost? At what cost? Yun ang tanong. Visayas counterparts, because again, we are a volunteer organization. We unite under one cost and no... Naalala ko eh, may speech si may sinabi sa amin dati si Marojas. Nagtrabaho ako sa isang campaign ni Marojas. At ang sabi ni Marojas is, wala yung platform na yan. First, you have to win. Win first. Win first daw. Oh, yun. So, alam na natin, eto, kahalintulad na mga sinasabi niya, kahalintulad ng mga sinasabi nitong si Mr. Elmer, yung sinasabi ni Marojas na we have to win first. Yun. Alam natin kung ano nasa likod nito. May naamoy na ako. Nobody is being paid by anybody. So, and at the end of the day, it's the decision of each one of us. Now, in the issue of abandoning, ako nga sasabi ko, if at all we find merit on the need that we align and unite under one
potential formidable candidate to defeat Marcos Jr., this is no longer about the issue of personalities. So inaabandon na mo na kasi hindi mo masabi, Mr. Elmer, hindi mo masabi. Iskulang kami. Hindi mo masabi 'yun. So in fact, inaabandon mo na sa kalagitnaan ng laban. Loyalty to a particular candidate or person. This is what is best for a country and our people to move forward and not backwards, no? Alaka. Pangalan nito? Elmer Arganyo. Tandaan niyo po yung pangalan na yan. Sa mga nanonood kong mga fans na sumasali rin, na kaparte rin po ng kampanya. Ay, well, ipapagtanong ko muna kung kilala nila itong si Elmer Arganyo, no? Pangalawa, i-ask ko sila na tandaan po kung sino man yung nagbuo nitong IM Pilipinas na to. Tandaan nyo po, no? Huwag nyo nang isasali sa kampanya nyo kasi mahina loob. O, pakinggan pa natin. That's the saddest part. That, yun na nga, whatever potion that Marcos Jr. splashed on the people, it's as simple as that. They refer to the past as the glory days when we should easily move forward. Whatever faults the success. Mr. Elmer Arganyo, hindi mo po makukumbinse ang isang solid BBM kung mahina ang paninindigan mo. Kung ikaw mismo hindi ka naniniwala sa kandidato mo na mananalo ang kandidato mo, kung hindi ka naniniwala, hindi mo makukumbinse ang isang bongbonger. Mas malamang, mas mabuti na lang hindi kayo nakakausap ng isang bongbonger. Malamang ikaw makumbinse. Malamang ikaw pa makumbinse na sumali kay Bongbong kapag ikaw ay nakausap. Di ba? Mahina loob mo, Utoy. Utoy! Mahina loob. Huwag ganyan. Succeeding administrations inflicted upon our country. It does not give us the right to go back. But rather, we should move forward. And that's how things should. Ay, we're moving backward. Kung si General Luna, baka lumabas si General Luna ko, no? Oh, kung si General Luna ang kausap mo ngayon, nako, patay ka. Yari ka kay General Luna. Ano ba mga kabataan? Ginagawa niyo laro ang politika eh. Progress and development. Have you spoken to Mayor Isko Moreno himself about your call for unification and yun nga, your plan to go with the second placer? Or have you at least tried to talk to him about it? Well, that's the agenda that I think Tim and other volunteer organization leaders want to bring up. It's not really, it's more or less a call to unite and come to terms with reality that, hey guys, kumbaga, maglalaban-laban tayo dito sa ilalim, itong isa natatawa. Forget about whatever issues, concerns, personal motivations. This is about, you know, do we allow a return to the past? That's the biggest question. Napaka ito siguro first time lang niya sa kampanya, no? Oh, first time lang siguro nito. Napaka naive. Napaka naive niya, no? Ganito 'yan, no? Ganito 'yan, ha? Guys, kunyari kakampanya kayo.
Turuan ko lang kayo, it's a small, ano. Kapag kayo ay nakita sa campaign ng isang kandidato, that's it. Yun na ho yun. Markado na kayo na doon kayo. Once na lumipat kayo sa ibang kampanya, may X na kayo noon. Forever markado kayo. No? And there is no such thing as an innocent talk amongst rivals. No? Wala hong common interest among rivals. Wala hong ganun. Wala hong ganun. Once you go into a campaign, no, and you're with a certain candidate, the only reason why kakausapin ng rival candidate eh para short-circuitin, sirain ang kampanya ng kapwa mo kandidato, ng ang kampanya ng kandidato mo. Yun ho yun. Okay? Ako naman, marami ako kausap na dahil matandang puno na rin ako eh. Okay lang sa akin makapag-usap sa mga BBM, mga Lenny. Hindi naman nila ako makukumbinse. Baka sila makumbinse ko. No? Magaling ako, syempre. Pero eto, nako. Unity talk, the time for the unity talk has already passed. No? Walang ganyan. And as we look at the data, eh yun na nga, you confirmed that, Pia, Marcos is far, far up there, and then the two and the rest are at the lower pit of the battle. So it's not about personalities anymore, but what is good for the country. Okay, tapusin na natin. I've heard enough. This is eto ah, 30 minutes na naman tayo eh. Sasabi ko, dapat mas maikli. No? I hope you don't get bored with me and my reactions. No? Alam ko naman maraming, ano, a lot of people stick on until the end of my videos. Pero eto po ang ano, example. Gamitin ko na si Elmer as an example ng isang taong hindi dapat magsalita for an organization unless na yun talaga ang plano ng organization na yan na magsalita si Elmer. Ang sama ho ng mga sinabi niya, napakasama. No? Kung kayo'y naniniwala sa kandidato ninyo, whether it's Cisco, Lenny Robredo, Pacquiao, Bongbong, you do not talk about capitulation in public. Ibig sabihin, from the start, malamang taho. Taho ang loob mo. Hindi ka mahanapan ng paninindigan. No? Tapos na yung ano, time for reflection. This is battle. This is war. Oh, tapos ngayon ka magsisecond thoughts. I never had commitment at the start, I suppose. Or whatever you call commitment was not commitment. No? Merong ano eh, magandang example dyan. Sinabi sa akin ng kuya ko dati. Yung tukol dun sa manok at baboy. Si manok at si baboy magpo-provide raw ng breakfast para sa farmers. No? Si manok nag-provide ng itlog. No? Ang tawag po doon ay involved. The chicken was involved in breakfast. Pero si baboy nag-provide ng ham at bacon. Siyempre, sino ang naging ham at bacon? O di si baboy. Ang tawag po kay baboy, siya po ay committed. Yun po ang difference between commitment and involvement. Okay? Kapag involved, kung ano lang meron ako, sige. Di ba? Ano mabibigay ko sa'yo of myself?
Yun po ang involvement. Mababaw. Come and go. Take it or leave it. Eh si Baboy. Si Baboy, he was committed. Commitment siya. May commitment siya mag-provide ng breakfast to the point na nagpakamatay siya. Yun ho. Ang difference ng involvement and commitment. I may be repeating this kwento na mali, no. Pero ho, yun po ang difference ng commitment at involvement. Ito lumalabas si IM Pilipinas, or at least baka si Elmer lang. Baka si Elmer ay involved. Hindi siya committed. Siya ay manok, hindi siya baboy. Sino ba gusto matawag na baboy? Wala. No? Oh. Kawawa naman sila, Elmer. Dinaga ang dibdib. O sa susunod na mga kampanyahan, mahaba naman ang panahon, there's going to be another campaign in 3 years. In 3 years, another campaign. And then magkakaroon ng yan. Hindi ka napapaniwalaan, Elmer. Hindi ka napapaniwalaan. Napaka-prominent pa naman ang position mo. Kakalas ka sa kandidato mo. You should have resigned first. Or given, you could have given this job of telling the world about your involvement in the Isko Moreno for President campaign. No? It's not commitment eh. Mas committed pa nga yata kami mga ordinaryong nasa paligid-ligid lang. Wala pa kaming mga IM Pilipinas. No? Napapagtawanan lang kayo eh. In fact, eto ah. Tell you the truth. Nung pumunta ako dun sa dating parang campaign headquarters ni Grace po na ngayon ay IM Pilipinas headquarters, no. Well, it was empty. Eh. Dinala ko pa naman doon yung kaibigan ko na may kilala lang naman na grupo na truck drivers, no. Hinarap nyo nga kami pero hindi rin know what to do with us. Di ba? Sinabi ko sa inyo, expertise ko, o I'm volunteering. What can I do? O anong mga pinapagawa nyo sa akin? Di ba? Hindi ko nasasabihin. Hindi nyo alam kasi yung kaharap nyo eh. Hindi kayo marunong umistima eh. Volunteer organization. Wala kayong kwenta. Sorry. Pero walang kwenta ang IM Pilipinas. Sa akin ha. Isa lang naman akong vlogger among many vloggers. Pero yung mga ganito, Diyos ko, kayo ang, you are the nightmare of any campaign. Nightmare kayo. Ang kahit anong kampanya na pasukin nyo, yung asta na yan, it won't fly. It will not fly among with others. No, nasabi, oh no, we were thinking of, you know, it was a bigger battle. And this is the battle that you're already in. No matter how you try to make it sound good, it really looks bad. You're abandoning Isko in the middle of the fight. Middle of the fight. Right when everybody is switching to our side. Masama talaga ang madumi ang isip ko, no? You guys should be castigated, no? May tawag dyan eh, di ba? So, okay. Bago ako makapagsalita ng sobrang anghang talaga, no? Dito na natin tapusin. Tapos na IM Pilipinas for me, X na sila. X na yan. Goodbye.
Mabuti at nakilala ko kayo. No? Yung malaman ko ulit, may Team Orbos, merong Elmer, what's his name? Merong, ano pa ba yung pang isa? Malazarte? Malaman ko merong ganun sa kampanya. Nako. Eh, kiss ka agad yan. Sino yan? Bakit yan nandito? No? Merong mga ibang pangalan na, ano, so far, hindi ko na nakikita sa kampanya. Or at least, hindi ko nababalitaan. So, hanggang dito na lang po. Paul Farol, Social Media Soup. Maraming salamat. Bye-bye!